Health card compliance naman po ng food handlers sa Bugalyon, Pangasinan umabot na po sa 95%. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Umabot na sa 95% ang mga food handlers sa Bugalyon na may valid na health card ayon sa Municipal Health Office Sanitary Inspection Section bilang bahagi ng patuloy na kampanya para sa kaligtasan ng pagkain at ng publiko. Ang health card na ini-issue ng Department of Health ay patunay na ang isang food handler ay sumailalim sa kinakailangang pagsusuri at itinuturing na ligtas sa paghawak na at paghahanda ng pagkain. Ayon sa MHO, nananatili ang mahigpit na monitoring upang matukoy pa ang mga wala pang health card at mapataas pa ang antas ng compliance sa buong bayan. Sa hiwalay na insidente noong Abril, na unang nagsagawa ng surprise inspection ng lokal na pamahalaan sa mga food stall sa may Bugalyon Public Plaza matapos makatanggap ng mga reklamo ukol sa ilang kakulangan sa sanitasyon at food safety practices ng ilang manlalako. Bilang tugon, binigyan ng isang linggong palugit ang mga food stall operators upang ayusin ang kanilang kalinisan at paraan ng paghahanda ng pagkain bago ipatupad ang mas mahigpit na hakbang para sa mga lalabag. Muling pinaalalahanan ng lahat ng food stall operators na panatilihin ng maayos at mataas na antas ng kalinisan at responsabling paghahanda ng pagkain upang maiwasan ang panganib sa kalusugan ng publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.